Hi guys, so ngayon, palabasin mo natin si Bebang. Ito siya. Bebang, malamig Bebang sa labas. So ngayon, meron kaming snowstorm. Ayan, Bebang, are you sure? May snowstorm kami. So pinagandaan namin to ilang araw na. Kaya, Bebang? Ayan, dyan lang siya. Ano yung snowcat din yan. So, sabi ko kay mother, huwag nang pupunta dito. Ako na lang kasi malamig. Ayun. So, dadalhin ko yung kanyang yung gamot ni mother. And then, titingnan ko kung ano ba masyadong malamig. Itataas ang ano ng heater. Kasi malamig talaga ngayon. Tapos, kung kulang pa yung blanket, magdadala tayo ng blanket. Aray ko ang kati ng mata ko. Ayan guys. Uy! Tignan ko madulas. Kakunti pa dito pero dyan oh. Dami na yan. Ayan. Ayan guys. Ang snow. Aray mother. Aray, may akong yung blanket na kaunti. Kapag kulang pa. Bakit nakagayon? Malamig? Gayon nga. Ilagay nyo na uli yun. So, sobrang daming yun. Ito yung mga lang to. Mga 1 foot lang naman. Pero, ang problema nito is half yung so, snow, tapos ice, tapos sleet, tapos snow ulit, ice. Delikado doon, yung sleet. Delikadong magmaneho pag may sleet kasi yelong yun, may tubig, madulas. Doon nagkakakos ng mga aksidente. So, yeah, so dito lang tayo. Stay lang tayo sa bahay. Nakaready na yung pang, ng mga bata, pang sled. Madulas siya, guys. Testingin ni Ben ang nakasya. Kukunin niya yung yung drone na laruan. Ala? Dali, Ben. Doon pa talaga nagpalipad. Come on! Leave your, shoes here, baba. Shake mo na, shake. Shake mo na dyan. Like this, like this. Okay. Good. Okay, dito na. Dito sa mat. Yan. Okay. Yan na. Yan sila. So, yan guys, naulan ng itong delikado. Pagkatapos ng snow, ulan naman. Tapos kaya crunchy. Okay, ito na, crunchy siya. Si Mikal nasa likod. Ngayon, crunchy kasi yellow yung mga sa ibabaw. Aray ko, crunchy. It's water naman yun, rain na Yan na. Sayang camera natin. Come on kaya. Come on guys. Crunchy yellow siya. Yung hindi siya yung snow, yellow. Kaya delikado actually itong aming gala na to. Go. Go, Ben. Come on, darling. Watch for cars, ha? Madulas. Uy,
Madulas siya. Matalas. Ating destination doon sa may hill. We'll see. Nakarating na kami guys, kaya alam mo, basang-basa kami ng ulan. Hindi ko sila mag-sled. Wala akong pantakip sa akin. Hey, wait lang, it's so slippery. That's fun! Nagdala tayong bayong. Ayan! Ito yung takot ng aking. Wow, it's ano guys, sleep, rain and ano. Rain and ice. Okay. Oh, it's raining ice. Ice and water. Okay, kuya. That's okay. You need a bigger one. All right. Ayan. Thank you, Shein, sa ating mga jacket. Panibangan natin. Sabi, malangin, maulan, ma-ice. Enjoy naman yung mga bata, pero baka bumalik na lang kami tomorrow. Basa-basa yung camera ko masisira. Ayan, guys. Oh my goodness. Ayan, guys. Meron tayong ice storm ngayon. So, kumikidlap-kidlap, mawawalan ng kuryente, nawalan na kaninang kuryente, tapos ngayon kumikidlap-kidlap na naman. So, malamang sa malamang, mawawalan tayo ng kuryente, malamig. So, naghanda na kami mga generator na maliit. Yung nakuha natin sa collaboration, yung, ang tawag doon basta, yung mga, yan. Kasi may sumabog na transformer na, kasi guys, nababalot ng yellow yung mga kable ng kuryente, yun ang dahilan. Expected na to, dahil talagang pinaghandaan to ng mga tao dito sa amin. Pero kumikidlat-kidlat na. Ilang beses na. Yung kanina, alas 7, kumidlat. Yung nawala 1 second yung ano, alam na namin na mangyayari. Pero ganyan yung itsura ng, ayan oh. Tapos mahangin, shiny siya. Kita nyo kasi after ng snow, may ulan. So, mangyayari yung snow, magiging siyang ice. Makintab. Yun yung nakakadulas. So, hindi namin alam. Alam kung kailan. Hi, Mommy. Hi, baby. Si Ben is ready na sa flashlight. Flashlight. Yung bumbilya. It's a light bulb. Light bulb. Tapos na ilaw siya. I-charge mo. Tapos lalagyan mo lang yung iyong kamay and iilaw siya. Yung dulo ng ano. What? Yung tip. Dito. So, you put your thumb. Yeah, and then Finger. Yes. rechargeable light bulb. Yeah. Ready na.
Okay guys, kaya stuck tayo dito sa bahay. Hindi tayo umalis. Ay, umalis pala kami nung nag-sledding. Yung kasi mga bata gustong naggaganon eh. Sinabi, yan, maliwanag na. So, sinabi ko na wag na tayong pumunta. Dahil nga, syempre, mga bata, parang, pag nila na, man to see is to believe. Parang, hindi, okay naman. Kaya pala kami lang yung nandun. Walang ibang tao. Yan, maliwanag na tayo. So, yan ang kalagayan natin ngayon. Hindi laging ganito every year. Depende. Ay, hindi. Mayroon din pala kaming ganyang ice storm. Hindi siya snow eh. Ice, guys. Yun ang delikado pag nagda-drive. Kaya bawal magkasakit pagka gantong bawal na may mapupunta sa ospital dahil naku, delikado ang pagmamaneho. So, pag nawala ng kuryente, yari. Lamig tayo sina mother pati doon. Naku, frozen delight tayo yung lahat. Kaya nagdala ako ng blanket kanina. Okay, so nakahugas na ako ng plato. Yan yung ating tubigadi. Hindi ito sapat, pero at least. So, we need tabo. Kailangan namin ng tabo. Ngayon, guys. Para at least meron tayong tubig. Pambuhos. Okay, ano pa bang ihanda natin? Namili na kami rin nung isang araw sa Walmart. Mga essentials lang. Mga madaling kainin. Saging. Para kung di makaluto. Meron naman kaming gasol sa labas. Yung maliit. Kaya lang, pag malamig, paano ka magluluto sa labas? Yung pwede yung gasol ipasok sa loob ng bahay. Hindi ako komportable kasi propane. Okay, so tiis-tiis naman. Pagka ganyan naman, mga 2 araw lang kaya naman yun. Mga charger, mga power bank. Ayan, ready na tayo. Okay guys, so update na lang namin kayo kung ano ba mangyayari. Kasi yung mga linya ng kuryente sobrang balot ng yelo. As in, para siyang balot ng yelo.